morning. Ngayon, tayo po ay dumako na sa ating first vlog. At ang ating tema sa araw nito ay magbibigay po ako na isang short video tutorial about playing guitar. At mag-iiwan lang ako sa inyo ngayon na isang basic na isang kaalaman tungkol po sa gitara para sabi nga nila eh ang knowledge is patuloy na lumalago at lumalawak sa ating pag-isipan kapag tayo po ay nagsusumikap na matuto sa isang bagay. Kaya naman, ito po yung aking naisipan na talakayin ngayon is yung ilang basic lamang dito po sa pag-aaral ng gitara. So, ngayon, gusto ko po makita ninyo ang itsura ng ating gitara or ng kahit anong gitara. Lahat po ng gitara ay may makikita kayong parang guhit o linya na baka na metal kung saan siya po yung nagde-divide sa bawat sabi nga parang layer. At ayun, itong unang space na merong unang nakapagitan na metal, ang tawag ko dito ay fret. So ito yung first fret, second fret, third fret, fourth fret, fifth fret, and so on. And sa gitara po, mapapansin ninyo, meron po siyang anim na parang wire, strings, o kwerdas ng gitara kung tawagin. So, sa pinakaibaba na pinakamanipis, siya po yung tinatawag na first string, second string, third string, fourth string, fifth and sixth string. Ito pong gitara na to, yung kanya pong mula pang apat hanggang pang lima, ay may mga kulay po yung kanyang kwerdas. And then, ang ating pong pag aaralan ngayon, yung nais ituro sa inyo sa oras na ito ay yung pinaka basic po para sa akin na kung paano po ako natutong mag-gitara. So ito po yun, ang unang chords na nais kong ituro sa inyo ay ang A. So una po yung atin pong daliri na palasinsingan or ring finger, ito po ay ilalagay po natin sa second string, second fret. Yan. So yung pinakamahaba nating daliri sa third string, second fret. Yung atin namang hintuturo. Yung atin pong pointed or yung point finger sa fourth string, second fret. So ito po yung itsura ng A. Ayan. Ito po yung tunog niya. Ayan. So tingnan niyo po maigi. Yung pinakaunang daliri sa ibaba sa second string, yung sumunod sa third string, at yung sumunod po ay sa pang-apat na cordas o string ng gitara. So, pag kinalipit po ang A na chord, the first chord sa pitong chords ng major chords ng pag-gitara ay A pong una. At kapag siya po yun yung pong kinalipit, sa panglimang string pong una. Yan. So, mula dito sa panglimang string pababa, yun po yung letter A na chord. So, nung ako po yung nag-aral mag-gitara, ang ginawa ko po, ito pong A na chord ay inulit-ulit ko lang po siyang sabi nga eh tapikin or kalabitin or pitikin.
hanggang sa makasanayan ko siya, mapamiliarize ng aking mga daliri kung paano ko siya ipitin at kalabitin, papatunogin. So, inulit-ulit ko lang siya hanggang sa makasanayan ko siya ng aking kamay at ng aking mga daliri. So, ito yung unang chords ko. Ang sumunod po ng chords ng gitara, yung pitong, sabi nga, yung pitong pangunahin na chords sa lahat ng chords ng pagigitara ay pito lamang po sila. So, ito po yung A, siya po yung unang tinuro ko sa inyo. Sumunod po yung B. Sumunod po yung C. D. E. F. G. Ito po yung pitong chords na dapat po muna nating makabisado o mag-familiarize. Dahil sa pitong chords po na ito, dito po natin kukunin ang lahat ng tunog ng mga kanta or ng mga tono ng mga kanta or awitin. Dito lamang po natin sila hanapin. A, B, C, D, E, F, G. So, ang naituro ko na po sa inyo ay A. Dako po tayo sa pangalawang chords. Ito po yung sabi nga eh, para silang pitong pamilya. So, ito po yung head of the family. Sabi natin, pagpalagay natin ganon, si A. Ang head of the family sa una. Sa pangalawang pamilya naman po, si B ang pinaka-head of the family. Sa pangatlo po ay si letter C. Siya yung pinaka-head of the family. Pangatlo. At ang pang-apat naman po ay si D. Pang-apat na head of the family. Ang pang-lima po ay si E. Ang pang-anim naman po, ang pang-anim naman po ay si F. At ang pang-pitong head of the family ay si G. So, dito po sa pitong chords na ito, nauuwi ang lahat po ng karamihan ng tono ng kanta. Lalo na kung nasa standard po ang tono ng ating gitara. Kaya naman, ito po yung dapat na una natin makilala, ang pitong head of the family ng chords sa pagigitara. Ngayon po, kung meron po tayong pitong head of the family, ibig sabihin meron pong pitong pamilya at ang bawat pamilya po ay meron pong nanay at meron pong mga anak. Sabihin po natin si tatay, si nanay, si kuya, si ate at bunso, lolo at lola. So, pito. So, ito pong pito na miyembro ng pamilya ay dapat nating makilala para malaman po natin kung sino-sino sila. Ito po yung kabisaduhin at aalamin natin. So, sa madaling sabi po, si A ay meron po siyang kasama. Dahil siya po yung head of the family, siya po yung unang dapat na makilalang chords. Kung siya po yung head of the family, ibig sabihin meron po siyang mga kasama para po tayo po ay makabuo ng isang tugtog o musika na aayon sa tunog ng isang awitin. So, si A po, halimbawa po, gamitin natin yung isang kanta na halimbawa, pambata po. Tingnan nyo po ah. Simulan po natin kay letter A. Ito po yung tono niya. Pakinggan nyo po. Atin pong kantahin sa tono o sa chord na A, yung kantang A, B, C, D. Pakinggan nyo po ah. A,
pansin niyo po, si A ay meron po siyang naging kasama or mga kapamilya para po mabuo ang tugtog o ang tunog o ang tono ng awiting ABCD na karaniwan na inaawit o kinakanta ng mga bata o para sa bata. So, yun po yung mga pamilya ni A. Actually, meron pa nga. Hindi natin naisali si kung nagkakamali siya, si F sharp minor, B minor. Ito yung nagamit natin kanina, liban lang sa kanya. So, ito yung magamit natin, si B minor, C E, at C D, liban kay F sharp minor. At sa chords na ito. So, meaning po, sa A ay marami siyang kasama na mga chords para po mabuo ang isang awitin. Ngayon po, ipapakita ko naman sa inyo ang pangalawang chords na kung saan si letter B. Meron din po siyang mga kasama o mga kamiyembro ng kanyang pamilya bilang head of the family. So, kantayin na din natin yung ABCD sa chords na letter B. So, kanina A, ito po yung tono niya. ABCD. Kapag tayo po ay dumako na sa pangalawang head of the family, si B, tataas po siya ng bahagya ang kanyang tono. Ito naman po ang kanyang tono. Pansinin niyo po ha, bawat chords po, pag tayo po ay dumako na sa sunod-sunod na pamilya, siya po ay pataas ng pataas ang tono. Pakinggan niyo po. Kung ito po yung tono kanina, eh, ito naman po yung pangalawa. Head of the family, si letter B. Pakinggan niyo po ha. Pamilya o bahagi ng pamilya o membro ng pamilya ni chord letter B. So kung napansin nyo po, ginamit po natin siya. Ginamit po natin itong chords na ito. Si E at B. So, yun po yung pangalawang chords na kung saan ay nagbago po ang kanyang mga tono. Tumaas ng bahagya kumpara sa ating unang chords na ginamit na si letter A. So, nakilala po natin ang pamilya ni letter A at ang pamilya ni letter B. Daka naman po tayo sa pamilya ni letter C. So, pahinggan naman natin ang tono ng letter C gamit pa rin ang tono or awitin na ABCD. Kanina ito ang tono ni A. A. Kay letter B, A, kay letter C, A, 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 ayan. So, kung napansin niya po, pataas na po siya ng pataas. A, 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 A. So, habang tayo po itong tumutungo sa sunod-sunod na chords or bawat head of the family ng chord, ang tono po ay tumataas. So, kantahin po natin ang awiting ABCD sa chords or head of the family na letter C. Next time
Ngayon po, nakilala niya na ang pamilya ni Letter C na mga kasama niyang chords. Dako naman tayo sa pang-apat na chords, sa pang-apat na head of the family, si Letter D. At gamitin pa rin natin ang awitin na ABCD. Pasunin niyo po yung mga pagkakaiba ng mga tono ng bawat chord sa kung paano po siya tumataas, kung gaano po kataas ang itinataas ng bawat tono every time po na magpapalit po tayo ng chords from A at hanggang sa G. So, obserbahan niyo po. Kapag ito po ay nakasanayan niyo na, doon po tatalas ang inyong pandinig sa pagkakaiba ng mga tono at sa bawat tono ng bawat chords. So, awitin din natin ang ABCD through chord na letter D. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my A, B, C. Next time, won't you sing with me? So, ngayon, nakilala niyo na rin yung ibang mga kamembro na pamilya ng letter D. Dako naman po tayo sa panglimang head of the family na chord, wala iba kundi sa letter E. Papahinggan po natin ulit ang kanyang tono, ang kanyang pagkaiba kay letter D. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my A, B, C. Next time won't you sing with me? So siya po ang mga kasamahan na miyembro ng pamilyang letter E. Lakan mo po tayo. Ngayon po, pakinggan naman natin ang head of the family na letter F at ang kanyang pagkakaiba ng tono ni F sa letter E. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now grabe, no? So, bawat chords is talagang tumataas at yung tumataas hanggang sa dumating po tayo sa pinaka-last na head of the family na walang iba kundi si letter G. Kung napapasin niyo po yung aking boses ay talagang hindi man ako kagalingan kumanta, pero makikita niyo po talagang pagtaas ng tono o ang pagbago ng pagtaas ng tono from A to letter G. So now, nandito na po tayo sa last chord or last head of the family. Walang iba kundi ang letter G. Pahinggan po natin ang kanyang tono na kung paanong mas mataas siya sa letter F mula sa letter A. Ngayon na kay letter G po tayo. Pahinggan po natin at tingnan natin ang kanilang pagkakaiba. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my A, B, C. Next time won't you sing with me? So now, natapos ako natin at nakita nyo at nakilala at napakinggan ang pitong head of the family chords na merong kanya-kanyang pamilya or merong mga kasamahang chords na kung saan ito po yung basic para sa akin na dapat po ninyong makilala ang pitong head of the family ng chords.
Upang tayo po ay makabuo ng awitin, kinakailangan natin makilala ang miyembro ng pamilya ng bawat head of the family ng chords. Si A, si B, si C, si D, si E, si F, at G. Kapag ang pitong head of the family na chords ay kilala natin na familiar na tayo, ang susunod po na pinakamahalaga na dapat po nating malaman ay ang bawat pamilya ng bawat head of the family ng chords, katulad ng ipinakita ko sa inyo kanina, na bawat chord or bawat chords ay may mga kasamang mga chords na dapat nating malaman upang makabuo tayo ng awitin o ng tono, or upang ating mapatunog ang gitara sang-ayon sa tunog na nais nating patunugin, anumang uri ng awitin ang ating nais na tugtugin para tayo ay makaawit. Kaya naman, maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Pwede pong mag-